Programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kay... Dahilan nga po sa guilty guilty na itong Sumoyra si ay lahat na lang ng tao na nasa paligid ay, ay, inaaway na nga po niya mga kapuso. Wala na parang wala ng katinoan ang kanyang pag-iisip. Pati si Nerisa na kaibigan niya ay inaaway na rin niya kung kaya't pinalayas nga ni Nerisa si Moira sa kanyang bahay at nilait pa ni Moira ang kanyang bahay na napakapangit daw. Dito naman nilait naman ni sa si Moira na ang pangit daw ng wig niya parang si Dora. <laughs> Nakakatuwa po talaga ang mga eksena dito mga kapuso. At habang nagpalaboy-laboy nga si Daan, si Moira sa gitna ng Daan, nang hating gabi ay nako napakamalas talaga ng kanyang buhay dahil nga po hinold up pa ang kanyang bag at habang nakaupo nga po siya ay naglalasing na rin siya at wala na siyang iniisip kundi maghiganti kay Linette at wala na siyang bukang bibig kundi siya pa rin daw si Moira Tanyag. At habang umiinom nga po siya ng daladala niyang alak, mayroon naman pong isang lumapit na pulubi at kinuha na nga rin niya ang kanyang bag kung kaya't wala na pong natitira dito kay Moira. At dahil nga po sa kanyang kalasingan ay hindi na nga po niya alam ang kanyang ginagawa at nang magising na nga po siya ay walang wala na talaga siyang dala, wala na siyang gamit. Dito na nga po pumara siya ng sasakyan o taxi para sa ganun nga ay naisipan niyang pumunta na lamang siya sa kanyang restaurant at ang piran, pinara naman niyang taxi nakasakay naman si Linette at bumaba nga po siya sa taxi kung kaya't gulat nagulat si Moira at ganun na rin si Linette nagtataka nga siya sa hitsura nitong si Moira dahil napakarumi ang kanyang hitsura. Parang pulubi na siya mga kapuso. Karma na sa iyo yan Moira. Pero kahit na ganyan pa rin ang mga nangyari ay talagang napakatigas pa rin itong si Moira. Hindi pa rin siya nagpapakumbaba at paghihiganti pa rin ang kanyang iniisip mga kapuso at talagang... Uh, napakasama talaga wala siya talagang pangbabago at ang nasa isipan pa rin at puso niya ay talagang paghihiganti kahit na napakasaklap na ang mga nangyayari sa kanya at hindi na rin niya makakamit pa ang pagpapatawad ni Doc RJ ganun na rin si Joey naman nag-aalala sa kanya tinatawagan niya pero wala na siyang matawagan dahilan nga po wala na ang bag at ang kanyang cellphone so abangan po natin bukas ang kapanapanabik na pangyayari dito sa abot kamay na pangarap thanks for watching bye bye